either Athens or Dubai, but I think you'll be in Athens. But maybe 40% tax go to the last few years. We are here in St. James Park. These things are right. Yeah. Strategica di combattere e di lottare contro le temporali. Non è comodo, io credo sia un po' più facile fare contro l'altro. I just have such a bad thing. Guys, nandito kami ngayon sa Buckingham Palace. Kasama ko yung magandang dilag na yan, oh. Mag-hi ka sa vlog ko. Hi, vlog. Hello! That's Mary Love Family sa Facebook. Sa YouTube, may YouTube ka ga? Wala. So, behind me is the Buckingham Palace kung saan nandyan minsan ang hari. Wala na kaming queen, yung hari na lang. Kaya puntahan natin. Maraming turista. Ito naman, yung tawag dito ng park na to is Green Park. So, meron yan na lawak yan, oh. Malawak yung park na yan. Ayan. Ikot ko kayo. 360. Yan. Ito yung aking mga kabarangay. Ayan, oh. Bisitahin namin si Queen tsaka si King. Baka ano Well, si Queen. Ano pangalan ng Queen na yan? Asawa niya, no? Queen Carmela. Carmela. Camila pala. Camila. Yan. Si Queen Camila. Ayan, ang daming mga turista. So guys, puntahan muna natin doon para at least kilalanin natin kung sino yung mga king at saka queen dito. Ha? Ito, kung dito tayo dadaan, gold yung gate. O, pansin nyo, gold ang gate. Tapos, meron mga refreshment doon kung ikay gusto ng inumin. Ayan. Yan ang mga kabarangay ko. Ayan. O, tingnan nyo guys. Oh, ang yaman. Gold! Golden cage. Yung gate pala, na cage.
So, papasok tayo dito. Ayan o, papasok tayo dyan. And then, makikita nyo yung kagandahan ng Buckingham. So, from here, ayan, iikot ko kayo. Ayan, against the lights nga lang. So, iyon ang palasyo. Sabi ko sa inyo, gold ang kanilang gate. Diba? O, ang daming mga turista ngayon. Kasi maganda ang panahon, hindi umuulan, at hindi siya malamig. At saka, ayun o, tingnan nyo yung anghel doon, yung angel doon. Gold. Wow. Colócate en medio, al frente mío. Caer justo allá. Wrong is good. Some days, 2 days a week, all the guards come out and do a parade, and then other guards come and they're all on the horses, and it's like a big event. You can stand and watch it, but you can come and watch it another time. Nagtatago yung araw ngayon, kaya madilim.
find Serene Chaos on Spotify. Why am I so single? I like it. Oh, it's randomly. I'm videoing random people, so it's okay. Nandyan yung Jollibee. Welcome to Jollibee. Three floors, Jollibee. May bacon. Ang daming tao sa Jollibee kaya we end up in Burger King.